po natin yung ating laptop. Ayan, napakagaan lang po niya guys. Ayan, super light. Ano lang po talaga siya. Hello, good morning! Good morning! Ayan, kamusta po tayong lahat guys? Po sa aking channel, this is Huge Empire. So, if you're interested guys, ipatuloy mo po itong papanood ng video ko. At kung hindi ka naman po interesado sa video na to guys, pwede ka na pong umexit at huwag mo po itong ipatuloy. Bago po ang lahat guys, magkwento po ako. At syempre, magpasalamat po ako sa ating mga ka-empire na patuloy po nag-update sa kanilang pa-perks dyan. Ayan, thank you so much. Hindi ko na po kayo isa-isahin. At ayan na guys, ang ikukwento ko po dito is kung paano ako nakapag-achieve ng ating binili. So, ang ipapakita ko po pala guys is meron tayong binili na laptop, which is yun po yung una kong sinabi sa isa kong video, pero hindi po ito ang una kong naibili sa pasahod ni YouTube, which is meron na po ako. Ito po yung una kong nabili, yung ating GoPro. Ayan, ito po yung una kong nabili guys, bago po nabili ko itong ating laptop. So, paano ko po ito binili na hindi ko naman talaga actually kailangan. Kasi meron naman po akong ginagamit na pang-support. Ayan. Ayan, yung aking ginamit ngayon, which is meron ako nito, yung aking cellphone. And of course, meron po ako ngayon, may naka-play. Meron ako nito. Apple yung aking binili, which is yung aking HP po, yung aking napusuan. Yung ang kaibahan dito. Alright, so, ayan. And, syempre, magpapasalamat po talaga ako sa mga viewers, sa ating 3,600 na mga subscriber. Ayan, thank you so much. At kahit hindi pa po tayo nagtitrending, yung ating Team Premier, Team Superstar, Team Squad, Tennis Club, yung mga ka-team po ni Ma'am Daughter, thank you so much sa patuloy na nagpunta. Mga admin na nandyan, thank you so much. Si Sikoy, Sarah D, Christine, Burns, and sa EM, thank you so much. At sa lahat po, viewer na hindi nag-skip ng ating ads, thank you very much guys. I really appreciate from the bottom of my heart. Kaya naman po guys, na-achieve po natin yung ating version na HP. Ayan, ito po pala. Hindi ko na po pinakita yung box nito guys kasi ginamit ko na po itong aking laptop. Wala lang po akong time na mag-create ng video kasi ngayon nandito na palagi yung aking mga amo. No? So hindi ko na masyadong hindi ko na naipakita yung aking tinapon ko na yung box nito. And at saka ginamit ko na po kasi itong ating laptop. So ito po pala guys, yung ating bagong binili na laptop At na-achieve ko po dahil po sa inyo, sa tulong nyo lahat. Ayan, thank you so much talaga, na-appreciate ko. Ano po siya, latest version ng HP, i7, tapos 16 RAM, 13 inch, magaan lang po siya, and ano lang po to, and SSD, list po siya, naka-terabyte. So, ang package po nito pala guys, yung ating laptop, siyang bag na binigay, ito, napakaano ng bag guys, kung bibilin po sa Amazon kasi tiningnan ko po siya kasi iniscan ko po yung yung kanyang QR code. Tiningnan ko po guys is nasa 84 Singapore dollar, pero binigay lang po ito. And then meron po itong free, instead na ang free nito is mouse, ang pinili ko po is yung 1 year warranty na yung Microsoft. So, which is yun po yung pinili ko kasi ang value po nun is nasa $100 per dollar. Ayan. So, naka-lace na po ako ng almost 200 plus. So, guys, itong ating laptop mismo, ang amount po nito, guys, is 1,699. So, kulang na so para mag 700. Since meron po silang pa-pro, ayan, binigay na po nila yung mga previous sa akin. Ang total po na binayaran ko po talaga guys is ito po yun. Kita ko po sa inyo yung aking binayaran guys. Ayan. Ito po yung presyo niya guys na binayaran ko is 1,599 po. Kung sa piso po is nasa 58,000
piso. Sadyang HP talaga yung aking napusuan guys. Actually, yung presyo po nito guys, presyo na po ng Mac Air. Ayan. Yung Mac Air parang nasa 1.4 pero 799 kasi may mga freebies yung bag, yung aking Microsoft na Singapore dollar. So ang total po lahat talaga kung wala pong mga freebies at wala akong discount na 50. Ayan, almost 200 plus po yung nabawas dito guys. Otherwise nasa 1.8 something yung babayaran ko. Ayan, 'di ba? Isang presyo na ng guys, isang motor itong ating binili na HP. Ayan. So, ayan, napaka-grateful ko guys, no, dahil po sa inyo, and I'm so thankful dahil sa support nyo po. Kaya po nabili po natin yung ating laptop. Ayan, napakagaan lang po niya guys. Ayan, super light lang po talaga siya. Ayan, thank you so much once again guys. Kaya tuloy nyo lang po yung inyong pag-vlog. Ayan, enjoy the process guys. At consistent po kayo sa inyong pag-upload. At alagaan po inyo yung channel guys, no. Huwag po natin madaliin yung pagkuha ng ating pag-viral kung hindi naman po sa ating videos. Hindi sa ating mismong video. And dapat naka-align po kayo sa policy ni YouTube. Otherwise, kahit gaano kalaki po yung inyong viewers dyan at wala pong ads, oo, kikita po kayo sa viewer, pero masing ads. So, dapat magpareho yan, kikita tayo guys sa isahan para sulit at worth it yung ating pag-effort. At syempre, mas maganda pa rin makikilala ka na meron ka pong yung channel mo, no? Kasi nagre-reflect po yan. As ang tip ko po guys, alagaan nyo po talaga yung channel kasi ang channel po natin is pang long term. Huwag po natin isipin yung short term. Ang isipin po natin is long term na kikita tayo dito sa ating and i-enjoy mo lang po guys. Basta connect ka po sa mga member, i-support mo po sila, and huwag mo pong kalimutan yung mga taong nandyan sa supporter sa inyong mga channel. And of course, yung ating mga viewer na hindi talaga nag-skip ng ads. Yung taong nakilala ko, babes, ayan, thank you so much Crocodile Dondi kasi thank you so much, you are supporting Huge Empire, and thank you also for sharing your blessing here sa pagbili ko ng aking laptop. Ayan guys, nagpadala po pala si Crocodile Dondi nito guys. Never talaga ako ni piso guys, hindi ako nakadagdag nito guys, no, kasi ayan, siya nga po sana ang bibili at ipapadala niya dito sa akin, pero hindi po ako pumayag kasi siyempre gusto ko pa rin na ako ang bibili talaga. Alam mo yung hinawakan ko yung pera guys, yung worth of 1,699. Hinawakan ko po siya, no. And later na kasi may discount pala ako. So yung pera na hinawakan ko guys, pagiging OFW ko guys, hindi ko talaga yung nahawakan yung buong pera na yan. Kasi sabi ko nga, meron akong obligasyon na mas prioritize ko talagang bayaran rather than bibili ako sa mga wants ko. And mas inuuna ko po talaga yung aking mga needs rather than my wants. Although, as sa atin, normal naman siguro na meron tayong gustong bilhin, pero syempre yung budget. Pero kaya, be wise guys, don't waste your pinagpaguran. Ayusin nyo po yung paggamit na yung pera. Kaya nga, humanap po kayo ng ekstrang pagkakitaan kung ikaw may trabaho. Meron ka pong full-time na trabaho. Okay lang po yan kahit full-time ka guys. Basta ang importante is lalong-lalo na sa panahon ngayon na ng ating extra income para kahit ano mang mangyari, at least meron po tayong maaasahan. Ayan. Sa mga OFW naman na kagaya ko, pwede po kayong humanap pa ng isa pang extra income. Sa akin guys, masasabi ko guys, ang kinita ko po dito sa YouTube, nakakuha ako ng customer at the same time nakakuha ako ng viewer. So dual purpose po yung aking channel na kinreate sa aking channel, no, although hindi pa po talaga trending, pero I'm so grateful guys kasi kahit pa paano nakakuha po ako ng mga customer. And naniniwala po ako soon, makakuha ako ng mga business partner all over for the globe dahil po sa aking pag-consistent dito, and meron na po akong mga nare-receive na mga inquiries. Paano? Yun nga lang, wala pang pera, kaya binibigyan ko po ng idea paano kayo makakakuha ng isa pang source of income. Kasi sa akin,
OFW, networker. Ayan, so proud. Naging party ako sa aking global company. And of course, YouTuber pa kayo guys. So, ayan, maging wise po tayo sa ating oras. Utilize your time. Because for me, time is so gold. Time is so precious. Kaya, keep it up guys sa mga baguhan dyan. Enjoy nyo lang po yung journey nyo sa pagbablog. And consistent. Connect with your viewer, and of course, don't forget sa mga supporters nyo, sa mga nagbibigay suporta sa inyong channel, balikan nyo din po in a simple way sa pagbalik ng panood ng kanilang mga video, kasi yan po yung mega love shoutout sa inyong lahat. And thank Superstar Team Squad, Team Manay, Team Chatter, no? Ayan, Kuya Jerry, Crocodile Dondi, Ate Kumarin Pam, Ate Lalabs Evelyn, Tata Idka, thank you so much kasi kan palagi. And of course, yung ating mga super chatter, lahat po ng mga nag-super chat guys, thank you very much guys. O hindi ko na kayo isa-isahin guys. Sa lahat po ng mga member guys, thank you so much from the bottom of my heart. Thank you so much. And keep in touch, and to God be the glory everyone. Bye! Do you want? Well, I think it's you. And I think it is. The sun is up, it's a beautiful day. Sun, come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me hard. Doesn't matter how far, there is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. Oh, it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like go and follow your heart. Doesn't matter how far. Now it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta know. Baby, baby, gotta go. There is so much love